Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, taliwa ni mga isyu sa kalikupan nga gitubang nato karon. Giawhag kitang tanan nga mamahimong environmentally conscious. Nasayod mo mga kapuso sa Palawan, dunay usa ka inisyatibo nga gihimo karon alang sa zero waste production sa mga tawo. Gipasiugdahan kini sa usa ka kompanya ug usa ka NGO mga kapuso sa lain-lain nga mga produkto nga ilang giproduce pagtabang sab sa atong kinaiyahan. Karong buntaga makauban nato ang nagpasiugda ni Arapilak Zero Waste Production. Makauban nato si Jude Rivera. Good morning, Jude. Good morning po, Sir Nico. Thank you so much. Thank you for having me. Salamat. Thank you so much for joining us this morning, Jude. Let's talk first about your nag-trending ito kamakailan, itong mga katsa, parang ni-revive nyo. Traditional ito sa atin, not just there in Palawan, dito rin sa amin sa Visayas at saka sa Mindanao, ang paggamit ng mga flower clothing. Ngayon, you have done your efforts to revive it. Bakit nyo naisip ito, Jude? Nag-start po yan, no? So, we're engaged po for sustainable products here in Palawan. So, yung aim, yung talaga pong pinupush namin is to have very environmental. So, nag-isip po kami ng mga alternative ways para pumalesen yung mga carbon footprint ng mundo. And then, dumating po kami sa point na nakapag-isip kami na ma-repurpose tong mga katsa. We started from linen, and then we think of other things na pwede naman pong i-repurpose itong mga repurpose na flour sack natin. Kumusta ang response, Jude, ng mga tao dito sa flower clothing nyo? Sobra pong nakakataba ng puso. Kasi po, yun nga po, yung, mostly yung comments na naalala daw nila yung mga noon na ito yung ginagamit namin from lampin, sa bedsheets. Ayun po. So, nakakataba ng puso na naibalik po natin yung konting parang culture po ng Pilipinas din. So, may iba't iba kayong mga designs itong mga sako sa harina, Jude? Yes po, meron pong polo at kamesa de chino para sa lalaki. Meron din po mga dresses at meron din po mga top pang babae. Yun po yung mga dress namin. Meron pong sleeve, may sleeveless at meron din pong straps. Na wrap around po siya so everyone can fit for the dress. So yun nga, parang nagre-reminisce yung mga tao sa mga suot before. Yes po. Apart from this, Jude, may iba pa kayong mga initiatives na mga sustainable na mga efforts dyan sa inyong company, sa inyong grupo. Can you tell us more about this? Nag-start po talaga kami March 2018. So we started from selling few bamboo straws and bamboo toothbrush. Yun po yung nag-start kami na naisip namin na in this simple ways na nakakatulong sila sa paglesen ng carbon footprint. And then, yun po, nag-start sa bamboo straw and then naghanap ng more alternative ways. May istorya pala itong Arapilak Zero Waste Products. Anong meaning nito, Jude? Para further information of our viewers. Yes po. Arapilak means no waste in Cuyonon word. Ito po yung language dito sa Palawan. So, derived from Ara means wala and pilak from yun po, waste. Walang tapon sa Tagalog. So balik tayo dun sa flower sack clothing, yung mga katsa, Jude. So may mga designs na kayo na available ngayon, pero you're still planning to introduce more pa? Yes po. Hopefully we can make more designs every quarter. So yun po yung ini-aim namin talaga na every quarter maglabas po ng mga bagong designs. Message mo lang, Jude, in closing nito ating interview. Message mo sa mga nanonood sa atin ngayon. Sana po lumami po tayo na kahit po simpleng pagtapon ng basura ng maayos o kaya po mag-refuse ng plastic sa bibilin or bring your own eco bag, bring your own reusable bottles or skip the straws. Yun po, malaking bagay po yan sa mundo. Alright, we'd like to thank you for joining us this morning, mga kapuso. Ang founder sa Arapilak Zero Waste Products dito sa Palawan, si Jude Rivera. Thank you, Jude. Thank you so much po for having me.